In fact, inurong pa nga niya ngayon. Kaya nandito ako. Kasangga natin ang ating mga kapitbansa sa ASEAN. Kasangga natin ang mga dialogue partners ng ASEAN, China, Japan, at Korea. Alam naman ninyo dito sa Navaisiha, ang daming mga proyekto ng China dito sa agrikultura. Nagtatrabaho tayo magkasama upang iangat ang kooperasyon at koordinasyon sa ating rehiyon. At kasama dito ang pinapanukala ng Pilipinas na magkaroon sa ASEAN, pati na rin kasama yung tatlong dialogue partners natin, Japan, Korea, at saka China, na magkaroon ng panggagalingan suporta ang mga bansang may hamon sa cash flow. Alam nyo, nung uh, yung Credit Suisse, naglabas sila ng credit worthiness for equity investments ng mga iba't ibang bansa. Siguro tatlong dosena ang rinango nila. Nandun, number one ang Pilipinas. Doon sa kahuli-hulihan yung Iceland. Dahil buong bansa ay nabing bankrote. Kaya ayaw natin mangyari yun sa ating rehiyon. Kahit ito ang pinapanukala ng Pilipinas dito sa ASEAN. At kanina sinabi ng Sultan of Brunei na susuportahan niya itong panukala ng Pilipinas doon sa ASEAN meeting. <laughs> Etong krisis na ito na dinaranas ng mundo, walang kapantay sa kasaysayan, maging sa kalakihan ng krisis o kalaliman ng krisis o maging sa kalawakan ng krisis. Pero ang mundo ay marami na rin natuto mula sa mga nakaraang pandaigdigang hamon sa ekonomiya. Halimbawa yung Great Depression, wala pa tayo, hindi pa tayo panganak. Tayo mula si Nelly panganak na ba noon? <laughs> uh, Pero uh, karamihan sa atin hindi pa. Noong 1930s, pero natuto na ang mundo, marami na ang ginawang mga patakaran na wala noon. Yung mga fiscal stimulus, wala pa doon nung panahon ng Great Depression. Ngayon, meron na. At para sa atin naman, sa Asia, natuto rin tayo ng mahalagang leksyon mula doon sa Asian Financial Crisis noong 1997 at 1998. So, ginagamit natin yung mga leksyon na yun. Ganun pa man yung nagsasabing kailangan may radikal na pagbabago. Totoo, Pagkat matulong o siguraduhin natin na tutulungan na natin na mahihirap, pwede na natin pag-isipan yung mga radikal na pag-iisip. Ano ito mga radikal na pag-iisip na kailangan? Isa, kailangan ng saligang pagbabago ang global financial regulation. Diba, bumagsak ang ekonomiya dahil magsak yung subprime, yung mga umuutang sa Amerika na bubibili ng bahay, 10% lang ang babayaran. Tapos yung pala, hindi naman masyado maganda ang kanilang credit rating. Eh kasi sa dami ng mga papeles-papeles, hindi na nakikita yung mga saligang credit worthiness. So yun, kailangan ang mga pagbabago doon. At bago pa man tayo madamay, kailangan tayo rin hindi man pagbabago kasi umuobra naman ang sistema in general, pag-iibayo. Kaya ito si Nelly, muna nung umupo ako dito, walang, walang tigil na pag-uusap tungkol sa cooperative bank. At yun ay isang kailangan pag-ibayuhin natin. At salamat sa butil at sa inyong cooperative bank, kayo ay pioneer sa pag-iibayo ng ating cooperative banking system. radikal na pag-iisip ay hindi na pwede magdikta yung mga mayayamang bansa sa pandaidigang patakaran sa ekonomiya para sa mundo. Eh sila nga ang bumabagsak. Tayo ay nakatindig pa. Kaya ang leksyon doon, umasa tayo sa ating sariling pondo. Umasa tayo sa ating sariling mga patakaran. At yun din ang ginagawa ng butil. Kaya tinuloy nyo at ginawa nga ninyo itong mga cooperative banking system. At binigyan natin ng mga halimbawa, yung mga outstanding cooperatives, cooperative bank, at mga beneficiary ng cooperative banking. So tayo, ang itong sistema ang tinatayo ninyo ay malaking tulong para makas, asa tayo sa ating sariling sikap. Yan ang pangalawang leksyon. Yan ang radical thinking. Ngunit panghuli, kailangan tuloy ang pangangalakal. Huwag natin isaradong ating mga pintuan sa isa't isa sa mundo. Kasi kung hindi tayo mga angalaka, liliit ng liliit bawat ekonomiya, yun ang nangyari ng Great Depression, ay eh mas lalong babagsak. Pati tayo, babagsak at tayo naman dito sa mga gaya ng halimbawang binigay ko yung uh, ginagawa ninyo sa Cooperative Banking System yung iba't ibang mga binagit ni Nelly na ginawa ng ating administrasyon yung iba't ibang mga tulong kanina yung mga ginawa ng mga huwarang mga gumawa, nakakuha ng gandimpala yung mga ginagawa ng mga nakatangkap ng beneficaryo ito lahat Ginagawa natin ang lahat ng na makakaya natin alang-alang sa sambayanan. At nagagalak ako makita na karamihan sa inyo, mga butil, ay kumikilos para sa kapakanan ng nakararami. At nakikita ko ito sa sipag ninyo, sa sipag ng ating mga magsasaka. Sabi nga, ano sabi ni Oye, pinakamagandang magsasaka sa kongreso raw. Nandito. So, sa pagsisikap ng ating yung pinakamaganda mong sa kongreso at kayong iba't iba mga magsasaka at mga kinakatawan ninyo na nagsisikap na maparami ang ani upang may sapat na pagkain ang mga Pilipino. Yan ang isang sinasabi kong radical thinking, umasa tayo sa ating sarili. Hindi na tayo dapat sa loob ng limang taon, bibili pa ng bigas sa iba tayo na lamang ang magtanim ng ating sariling bigas. Kaya ngayon, bumibili tayo ng palay sa ating magsasaka, hindi 30,000 metric tons, kung hindi 1 million metric tons mula sa ating sarili. Nakikita ko rin ang inyong malasakit sa sipag ng iba't ibang mga manggagawa dito sa Nueva Ecija, pati na rin sa ibang bahagi ng Pilipinas, pati na rin sa ibang mga sektor. Salamat naman at nauunawaan ninyo na sa pinagsama nating sipag at lakas, buong tatag nating mahaharap kung ano man ang hamon na dadalhin sa atin ng buong mundo. Kaya sa araw na ito, the bisperas ng birthday ng ating pinakamagandang magsasaka sa kongreso at sa araw ng pagdiriwang ng magsasaka, Farmer's Day. Ang aking mensahe sa inyo, saludo ang Pilipinas sa ating magsasaka. Salamat! Pinapakain niyo ang buong bansa at kumikita pa kayo para sa ganon umangat ang buong bansa. Maraming salamat sa inyong lahat.